When I get to the shows, guess and I own them. Some call me Murphy and some call me Roman. Skeezer, please, I'm in Ibiza. Guess if there's anything my own sneaker. Sexy, sexy, that's all I do. If you need a baddie, let me call me few. Pumps and them a little miniskirt. It's I see some good boys, come and tell me out. Okay, battle, zip, battle, Gaza. I'm a bad, no mazel. Hey, battle, zip, battle, Gaza. I'm a bad, no mazel. Battle, zip, battle, Gaza. I'm a bad, no mazel. You push me harder, I do the same. We wanna feel ya in every way. Don't even wonder, it's just a game. We're rocking body to body, let's go insane. I hit the spotlight all night, ready to go. Give you a hot night, so tight, ready to blow. I'm in the spotlight all night, ready to go. Give you a hot night, so tight, ready to blow. Oh, we can do anything we want, live it up. So live it up, go. And there is something till we're done, live it up. So live it up, go. Make love, don't fight. Let's fuck tonight. Let's fuck tonight. Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now. 'Cause all we got is right now. All we got is right now. Bring the beat in. Honey, honey, I can see the stars all the way from here. Can't you see the glow on my window pane? I can feel the sun whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. Everybody asks me why I'm smiling out from ear to ear. But I know nothing's perfect, but it's worth it after falling through my tears. And finally you put me first. Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one that gives you all. The one I can always call. When I need you, make everything stop. Finally, you put my love on top. Ooh, come on, baby. You put my love on top, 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 top. You put my love on top. Ooh, come on, baby. You put my love on top, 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 top. You put my love on top. Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only thing I see. Baby, baby, it's you. You're the one that gives you all. You're the one I can always call. When I need you, make everything stop. Finally, you put my love on top, baby. 'Cause you're the one that I love. Baby, you're all I need. You're the only thing I see. Baby, baby, it's you. You're the one that gives you all. You're the one I can always call. When I need you and I can't stop. Finally, you put my love on top. Make love, don't fight. Let's fuck tonight. Let's fuck tonight.
syempre, maloloka ka sa ganda dito sa Nag-iisang Tanong ng Bayan. Ano, Bes? Ayan, baka naman malapagayon po natin ang ating mga dancer. Alam mo natin mga dancers natin. O, ito sa side ko. Sa side ko, ito si Robin at saka si Luwin. And on my side, Daisy and Paul. Hi, Paul! Ano ka ba sa SJ? Ay, si SJ. Sino papakilala mo? So, kayo. So, ladies and gentlemen, again, this is a new and empowered show na Refurbished, rejuvenated, renovated. Hindi na naman ang mga manonood din na naman ako. At syempre, madami naman kami hinanda sa inyo, mga viewers po natin at mga nandito sa ating audience ngayon. Magsipalakpakan naman po. Yes! So, kasama ang hilawan. Ayun po. Madami po kami hinanda. Syempre, makikilala nyo ba po kami isa-isa? At syempre, at lahat ng mga taong nagbibigay buhay sa show ng 4TV. Okay, so dito lang yan sa nag-iisang tanong ng bayan na Ano Got me the sky, got me the ground, got me love, got me love pussy mad. Got me come on, no man, jive man mad. Come and make it on a boom boom. Ano, Bex? Ano, Bex? Ano na mga Beth? Ito, mabuti naman, Ben. Tumataga pa rin ang labanan kada Sabado. Sabado, labahan. Ikaw, Well, anyway, ako naman, eto, busy sa tree planting, kahit umuulan. Siyempre, kailangan pa rin panindigan ang pagiging isang beauty queen. Ako naman, Kasi tinanong ko talaga yung sarili mo, so ikaw na siya. nakikita ko ng bright windows. Ay, in fairness, ba't mo nga ng bag? ngayon. May mango mo ba nga? Ay, Oo, Oo, nagsisi talaga. Well, anyway, ladies and gentlemen, ang dami-dami nating prepare for tonight. So, syempre, makikilala niyo po kami isa't isa. Dapat makilala ko din ang sarili ko, hindi ko kilala talaga ang sarili ko. Buhay. Kailangan mag-soul search na pala. Kaya ginawa ko na nag-soul search ako, 6 months dahil soul search. Soul search talaga. So, to give a little... Malalaman nila yan, mapapanood nila yan. Oy, may search na rin, may pageant. Search for yourself 2014. Answer yung kanina. So yes, this is not your ordinary show, because so if you're wondering, guys, why are there cameras and lights? It's because you're a TV show. Oh my God! Ang kinakasalarin mo tao ko yung kabakla ka magsalita, nakakaloka ka. But anyway, ano ba ba, Marky? Oh my God! So, hindi talaga yung ordinary show na mapapalabas or mapapanood nyo sa inyong mga telebisyon. Of course, ito ang comedy show na hindi lang puro katatawanan. Meron din kayo mapupulot na aral. Yes. Lola pa. Oo, ganun yun. Tama ka dyan, of course, Murphy. At kung nagtataka ko kayo kung sino-sino kami at kung saan po kami nanggaling, ladies and gentlemen and our viewers, please watch this. Ano, Bex? Yeah. Hello, sound check. Hello, hello. Hello, hello. Chappy? Hello, hello. Oh, sino to? Hello. Okay, okay. I'm Cristiano Villarreal. I'm 16 from Bantay. No. 18. 20. 22. 24. Agad! Yes, I'm Cristiano Villarreal, 24 from Bantay. Yes, I'm Marfy Lazarinante from Poblacion San Vicente, Ilocos Sur, 18, 19, 20, 21, and 100. Hindi,
Hindi, totoo po, 22, kaka-birthday ko lang po. Hi, my name is Maria Alejandro, or actually my real name is Vernum Jaisal Reyes. In the office, they call me Jolo, and in the pageant world, they call me Miss Panama. Okay, bukod po sa starting line, hindi, joke po. Okay, being a comedian is, para sa akin, wala namang level yan kung saan ka nag-uumpisa. I was so bored. Every day, pare-pares na lang ginagawa ko. Parang, hindi na to pwede. So I packed my stuff and took the map, researched, then I started backpacking around the Philippines from Romblon down to the islands, down to the Panay Island, to Guimaras, to Negros Island, to Cebu, to Siquijor, to Bohol, to Mindanao, to different parts of Mindanao. Ayun, and then I met different kinds of people. The first time I joined competition is actually way back 18. It started with a joke. So pinasali nila ako, and then paminta pa ako noon. I'm not yet out. So I am really a fan of pageants, even though I'm still young. Nung nasa Mindanao ako, I volunteered. I built houses for the typhoon victims of Sendong. So yung mason-mason, tapos laborers, semento-semento, ganon. Magaling-galing ko magmas. So by the way, kung may kailangan po kayo, may papagawa po kayo na sa bahay nyo, magaling po ako magmason, magmasa, mag-rendering, mag-finishing, mag-filing. Pero ang specialty ko ay septic tanks po. And then the first time that I joined the competition, I already won. So the people of that industry actually knew me already. Nakilala na nila ako. and while they know me already, they already invited me with all the competitions that is happening in Manila. Kadalasan fiesta talaga, ini-invite, tapos mga kasal, mga birthdays, ayan. So, wish ko lang po sana ma-invite ako sa isang lamay. Para maiba naman. Basically, when I was young, we are in a different religion. So, with that, we are very strict. My relatives are very strict when it comes to things that normal people do. Because of the religion. So with that, I started to I actually had a girlfriend pay. So kakadirin. So, I was 3 years old. So they were telling me, they were forcing me, that's my boy, that's my boy. Then for a change, sabi lang nila, that's my boy. Nandun na kami sa isang picnic house namin, parang ganun. That's my boy. Hindi ako na ganyan. Tapos yung nag-aral na ako nung kinder, syempre wala kami mga uniforms noon. Eh meron ako nakitang damit, pinadamit sa akin ng lola ko. Ewan ko kung pinadamit sa akin ng lola ko yung polka dots. Tapos parang gusto ko nang everyday na suotin yung polka dots. Ang ganda kasi parang feeling ko palaging New Year. O, new nang new, hindi man naging yung face. Tapos bata pa ako, pag nasa CR ako, yung tuwalya, ginagawa kong gown, tapos usok-uso pa nun yung mga beauty contest sa Itbulaga. Tapos, ang favorite dance ko nun, mga singkil-singkil. Barbie dati, yung dinanatahian namin ng gown. Tapos, nung mga first year, sabi niya, alam mo, hindi ka lalaki. Bakla. Sabi niya ganyan. Nung in denial pa ako. So, ayun, naging seminarista ako. Then, akala nila magiging lalaki ako. Then, first week pa lang, linapitan ako ng mga grupo ng mga bakla. Sabi na, bakla ka, no? Hindi, lalaki ako. Tapos nandun yung feeling na pag naglalaro na yung kapatid ko, kasi may kapatid ako sa kasamaang palad. Ewan ko nga, nung bata kami, nagbangga yung mga kaluluwa namin at nagkapalit po kami. Hindi yung kapatid ko po, ayan, lesbian po siya and I'm proud of her. Ay, him pala kasi lesbian na. Of course. Actually, my brother is a straight man and syempre, he doesn't accept me as who I am. Sana po abangan niyo po ang Unvex. Susubaybayan niyo ang aming show. Again, this would not be just the normal show. Thank you so much sa pagkakataong ito. Nananawagan po ako sa inyong lahat na manood po kayo ng aming show
para happy-happy. Tama, may sense ba yung sinabi ko? Anong wala? So yun na nga guys! Oo nga! Nagulat ako sa story ng buhay mo Oo, maraming pinagdaanan, alam mo na. Yes. Ikaw pala, very inspiring ka. Sulit mo tatahakit sa sulod ng buhay. At hindi siya tinita sa kanyang katawan ko. Kaya pa, konting ano lang to, konting... Ano, si Panama hindi pala ganun ang itsura niya before. Oo, lalaki siya. Lalaki pa rin naman. Oo naman, syempre. Iba pa rin naman yung may wig and everything care of Chef Sam. Siyempre, sa maganda niyang extensions and everything. And siyempre, hindi rin ako mapapaganda kung di dahil sa aking pinsan. Bakit naman hindi ka pa din mga pinsan mo? Wala na pinsan mo din, hindi ka pa na mo. Fairness, bayaran na natin siya. Pinsan niya. But anyway, ayun. So now, like you said, you were an entertainer, you were a comedian. So, gulat ka pa talaga. Gulat pa naman talaga na yun. Siyempre, yun alas pa agad. Napayupi ka punta sa isip. Napayupi ka punta sa isip. Hindi naman, medyo... Entertainer. Hindi sa entertainer, bibigyan ka ng tuwa at abuse sa mga tao. No less. Depende sa tao kung gusto mo. Ano kung takot siya mag-ibig? Ano ba? Pinasayaw nila. Entertainer pa rin. Tapos bili ka ng drink. Drinker. Drink, 300 yen. Akala ko ang lete. Tapos upo. Gasolina. Diesel. In fairness, pero kailangan ko mag-go ng mag-go. Well, anyway, ladies and gentlemen, marami pa po tayong malalaman sa iyo sa araw na to, of course. And syempre, madami makikilala natin ng isa't isa sa alam mo na binigay buhay ng host ng show ng Core TV. At kaya sa aming pagbabalik at try time natin, walang kung tayo nakakatawanan at to get to know more about our Core TV colleagues. Kaya mabalik po ang... Alex! Welcome back to Best! Alright! So, sabi namin kanina, makikilala na natin ang mga hosts ng shows ng Core TV. In fairness, marami sila ha? Yes, hosts. Yes. Oo, makikilala natin sila ng bonggang-bongga at isa-isa pa ha. O, di ba? Isang episode lang yan, bongga, di ba? Tama! Parang ano lang to, parang tawag nyo. All in one. Oo. All-star, all-star. Tama, syempre sila yung bumubuo ng pamilya ng Core. Actually, hindi pa po kompleto to. Madami pa pong mga host ng Core TV na unfortunately, hindi po sila nakarating ngayon dahil sa, some circumstances. Yes. Casual. Pero first marami pa rin sila dumating, di ba? Tama ka dyan. So let's give a round of applause to our Core TV family! So let's start with Rina Local host, Del Mariana and Roxy. Hello! Okay, Marky, sino susunod? Siyempre, ito sa Let's Talk, nag-guest na ako dati niyan. Okay, Sir Derek Gonzalez! Oo. Siyempre, ito pa ha. Ito pa. Sa journalist naman, si Lerny Buna. At siyempre, ang show na pangarap ko, Police Fan! Ryan Paulo! Ryan! Siyempre,
Pero matulis ako gano'n. Girl, sabi ko na. At syempre, hindi rin magpapauna yung ating mga full-time magazine shows. Of course, starting with our one and only resident chef, the Chef Sam for Hungry Eyes. And of course, hindi rin kung kapag may energy ka na, of course. Kung may energy ka na, of course, pwede ka nang gumalat ang host ng ating napakagandang magazine gala show, or actually JD Pascua and Mr. Mark Papalon. Mabuhago na po yung Mark Papalon. Dati na siya. Oo, dati. Pero maraming makikinig. Ha? Hindi mo narinig? Pagkawala yung makikinig. Well, anyway, makikilala natin sila, isa't isa, mga kaibigan. So, first of all, let's start with our first show every morning. Yes, wake up Locos. So it's Roxy. Would you mind telling us about your show, Wake Up Locos? Magpunas na. Maraming salamat, di ba, na-invite kami sa inyong bagong show. Yeah. Well, Wake Up Locos is an infotainment show. At syempre, natin sa iyong kasiya. At ito ay hosted, syempre, with Delmar, Roxy, si Chana, and of course, si Vince. And so, Kuya Delmar naman, ano naman mayaan mo pa mga, other description about your show? Actually, one good thing about the Wake Up Ilocos is that we were able to feature all the spots, tourist spots na Ilocos area. And of course, yung mga stream activities na meron tayo na pwede natin i-promote sa tourism. And then we also do the food, and fashion, and that. Yeah. And even words of wisdom. Ba't ako may puti may hungry? Pagkanta ka may mic naman, no? Ba't na may puti may naagawan niya pa siya ng no? Hindi pwede yan. Dapat sa kanya na lahat ng food. Oh my God! Actually, doon nagsimula si Chef Sam. Oo. Doon nakilala si Chef Sam. Sa episode, What's Cooking segment. And I think that would still be, yes. I think that would still be continued sa Wake Up Ilocos. Yes, Pero siyempre gusto kong mapasama dyan. Siyempre, mag-guest din kami sa Wake Up Ilocos. Oo naman. Pero of course, sa more laps. Okay, so ano susunod, Marky? Yes, of course, kung saan nag-guest na ako. Of course, so let's talk sa Derek Gonzalez. Hello. Hello, everyone. Yes, thank you so much for guesting us. Of course, you're welcome. Ano Bex? Yes. Thank you so much for guesting us. And well, Let's Talk, everybody knows about it. It's a talk show. It's a one-on-one talk show. The usual one talks about controversies, issues, mga lifestyle. At ang bago lang ngayon with the Let's Talk now is just because of ang mga guests natin are not just from Ilocos Sur, not just from Ilocos region, but also from national. We'll be having guests from the national as well. So we'll talk about politics. We will even talk about food as well. We'll be also talking about fashion at the same time. At in traffic, pag-usapan namin. Grabe all in one package talaga. Parehas lang pala tayo ng show. Oo, dapat isang show na dapat. Oo. Sorry, Bex. Mga ganon, diba? Bata pa po ako pinapanood ng pusta. Pinapanood ng kitchen sa... So, ibig mo sabihin, Mr. Derek, matanda na ganon. Hindi nga. Kaya nga dito tawag sa akin. Ay, wow. Uy, congratulations sa Kasi LRT po. Paano? Paano ba sa LRT? Mangyari pula. Parang smooth naman. Pagyari ko naman, pakilagay yung mga... Ganyan na kanya! Oh my God! Parang siya na. Nag-post back sa po. Oh my God! Bakit patay na? Starstruck? Oo naman. Mamingilip yan, no? Mamingilip. Oo, nasa kasali ng MRT. Ay, Yun na yun. Di ba nga? Okay, yun po lahat po rin sa Derek. Thank you po. Ayan, next naman sa ating journalist, si Ma'am Lurly Bunag. Hi, Ma'am Lurly! Yes! Hi! Yes! Kaya po, ito yung masasabi niya po sa show ng journalist. So, ano po ba ito? Ako ng journalist is from News and Public Affairs ng 14. Galing ako sa first floor. First floor na ako ng first floor. We come up with journalists all about documentary shows. Yeah. Anything or everything under the sun. And so, Pag under the moon po, hindi po pwede. hindi pwede. Hindi na
Nasa ilalim mo siya. Ito naman ako makapag-recommend kayo. Dalawa pa kayo, unfairness ha. Okay, tuloy po tayo, ma'am. Na-interrupt ko kayo sa dalawa. Hindi, okay na. Okay lang naman yun. Okay, sige, tuloy po natin. Yun. Ito! Meron ba? Ako meron ka. Wala na. So, yung journalist is, yung first episode namin is journalist. All about journalist. Yung mga pinatayo ko na. Mabinuhay. About journalist. So, Bida ka na naman dito, girl. Oo, pinatay. Oo. Sarap may mga pinatay. Yung mga binuhay ko, hindi ko kasama sa akin. Hindi naman kasama. journalist ka. Gusto ko, pag sakali po, pwede pang isama yung mga binuhay. Yung mga binuhay sila pala. Opo, hindi. Yung mga binuhay na buhay na po. Buhay. For a change. Hindi po. Kasi mga ngayon na ba nag-guest sa amin yung mga shows na ganito? Ngayon ka na nag-guest, ma'am, sa mga shows na ganito? Yes, actually ito yung first time. So, yun po ba? Ano po ba yung about sa shows nyo? Yun na. Documentary. May co-host po ba kayo? Wala. So, Ay, pa may time. Yes, pag wala ka sa oo, wala ka na sa Alobex pag gano'n. Pwede din, kasi yung una nilang show is yung ano ng ampatuhan. Ay. So, pwede ka doon. Bakit naman ako? Reenactment! Ay, winner! So, yung mapapalit. Ay, mag-rate. Kung ka ba, mag-rate agad. Wala namang rape sa ampato. Wala naman. Ayun. Kasi na magsusunod, girl. Siyempre, thank you, Ma'am Lurdy. And of course, ang aming nag-isa sa Police Files, Sir Ryan Pardo. So, ano ba yung show naman po, Sir Ryan? Actually, ang show ko na Police Files nag-start noong October 8, 2011. At ano kung finish? Hindi ko alam kung kailan. Tapos, lahat ang Police Files kasi lahat ng mga kaso ng mga police, lahat ng mga kahit mga mga rape, mga murder na. Kuya, reenactment ng rape, meron po ba? Pag gano'n? Pwede. Ay, pwede ako doon. Mag-guest ako. Kato ng bayan. Ikaw daw yung magre-rape. Ay, gano'n? Huwag ka lang. Pero papayad pwede na rin. Dito natin malalaman kung paano tumabaho ang mga membro ng PNP. So let's proceed naman. Of course, ito yung pinaka-exciting para sa akin. Ito yung nabubusok ako. Actually. So palakpakan po natin si Chef Sam. Chef. I have a new show. It's called Hungry Eyes. So this show tackles about discovering and capturing the different flavors of what the Philippines has to offer. So yun yun. Ang galing. Gusto mo yan? Sure. Oh, spicy ball mo ka to. Mas malaki naman. So ano po may expect namin sa show mo ngayon? So you can expect a lot of traveling and a lot of one-time-one product and innovating food coming from those one-time-one products. So syempre, we'll start here in Ilocos Sur and then eventually we'll go around the Philippines. Nakaka-excite naman yun. Walang Well, anyway, parang ako nga, pinapakinggan pa lang, nagugutom na ako agad. Especially pag tinitignan kita, mahal ko. Ano nun? Nagugutom pa sa akin. Yes. Oo ka naman. Kasi bihira lang dito makita pizza. Wow, pwede makita ako, chipo. Bilo. Wala, maganda ako. Nakakilala ko sa'yo, Charis. Charis! So next naman, of course, like I said earlier, kapag nabusog na kayo, syempre, meron na kayong ganang gumala. Yeah, and nandito ang ating pinaka-petit. Kasi pinaka-petit na host ng kanyang co-host, of course, sa gala ang ating travel magazine show. Palakpakan po natin si JB Pascual, Mr. Mark Paparel. Hello everyone. So, yung show namin is Gala. It is a travel show kung saan lilibot kami sa different places dito sa Pilipinas. Different talaga pag ganun ka. Yeah, different places. Naman. Ipapakita namin doon yung mga undiscovered places sa iba't ibang lugar. Wow! Interesting din ah. Ano pa? Ay, join ako dyan. Yeah. Ayun na, tapos kami na dito. Ang winner nyo. Gusto nyo? Favorite places na enchanted. Mag-indirecto ka na din. Si Panama sa
journalist. Si Murphy naman sa police. Si Christian naman sa gala. Alam niyo yan, at passion ko ang outdoors, ang traveling. Okay, so magre-contract ka bukas sa kanya. Hindi mo na-expect na mabubusog yung mga mata naman ninyo dito sa Parang ang guys, Pongga mga hidden treasures ng mga national treasure, Sabi mo kanina, undiscovered places. Ako talaga, di ba? O meron din mummification. Siyempre madi-discover nila yun sa paggala-gala nila. Ay, syempre kasama na dito lang food and everything. Parang ganyan palagi. Syempre pagkatapos gumalaw, gutom ka sa food. Dapat mga hindi tayo ng food, kasi sila sila may food. Show. Syempre panahon na tayo naman yung party. Ano ka ba kapag kumontes ka, yung location na? Problema yung mga bakla. Totoo. Madami kami magbibigyan kita later on. So kung yung Mark Paparo naman, ano naman namin i-expect namin sa show naman, anong mga bago na makikita namin? Alam mo, palakpakan po natin ang pinaka-hot na Rocky. Yes. Pwede sa kaya natin for adventure yung gagawin namin. Yan sila BJB. Hindi po namin ang buong BJB na sana. Wow! Wow! Yung internet. Para makapag-post natin dito. Actually, napaka-exciting nga. I saw the pilot episode. It's so very exciting. Tsaka nakakapagod yung show, pero pagdating mo sa places na gano'n, just it was so worth I know that feeling, I know that feeling. Paano? Sobrang, Paano mo ang tagal-tagal ko sa bus, sa ship. Kaya ako pumayat ng sobra. Ang laki nyo lang pinayat pag wala rin nag-share kami ng show. So, kung payat ka na nila, ano, malori? Medyo. Pero, ayan. So, malakpakan naman po ating ating core TV family. Ano, Bex? Ano, Bex? Do we have a bowl? May mga questions. So these questions would they would answer that. Alam mo na, napakaseryosong tanong ng mga to. At madami tayong matutunan. So start natin sa ating police files host, Mr. Ryan Arco. Ayan tayo mga lang. Boba ka dyan. Kung ikaw ay wanted at may reward na 1 million, pag sumuko ka ba, makukuha mo yung pera? So ikaw, kung nagsasagot, kung ikaw yung wanted. Actually, 6 years na ako dito sa work ko na nagkikipag-halubilo sa mga police at mga wanted. Wala, hindi pa ako hindi ko ano ang sasagot dito. Pero siguro baka siguro kung gagaling siya ng ibang tao, na halimbawa na parang siya yung parang magsusulit sa mga PNP members, tapos na siya magsusulit sa kanya, para siguro, depende na lang kung siguro magsusama nila. Kumagaling nila. Ganun yun. Talagang seryoso mo. So may plano na po. Abangan niyo po itong host na to. In case man na may wanted, baka siya po yung lumapit para kunin yung cash prize. Madam Roxy? Sign language ba? May English sa Tagalog. Oo naman! Kung meron daw, sample. O sample, Wala na English. O, in time. Sabi mong time. O, sign language ng time. Anong oras na? O, sabi pa, anong oras na? Tagalog yun. Anong oras na? Sign language ka ba? Pumayag pa? Oh my God! Ngayon na ako nakakita, ha? Ngayon pala wala yatang language ang sign language. Wala bang language ang sign Wala tuloy ako. I mean, walang dialect. Yung sign language. Wala siguro. Pero paano pag magagamit or mga lapang Pinoy? Paano ba? Kapag sinabi mo ganyan. Ano to? Alam ko, different. Water gun. So, akala ko spray net. Pero ako nakita kasi yung book. Pero actually, English siya. Pero may nakita rin ako Tagalog. So, hindi ko talaga ano. Ayun! Yun yung hirap eh. We use the English sign language. Kasi English, may dalawang sign language din siya. So, yung isa yung ginagamit natin sa Philippines na sign language. So, yun yun.
Pinaikot mo kami sa isa. Bakit ang balahibo walang split ends? Ha? Meron kaya? Paano? Kaya hit yung akin, di ko alam. Sa'yo, kaya? Minsan kasi talagang drive na siya, so kinakanta. Namimiss ko na nga lately, Sa no? kilikili ito Ha? Ang balahibo ba talaga? Hindi naman nagkakasplit din sa balahibo eh. Ang buhok lang sa ulo. Yeah. Di pa Pero daw- balahibo kasi nga, Balahibo nga. sa buhok kasi nagkakasplit ends dahil shampoo ay kahit sa kilikili, buhok sa kilikili. Deodorant eh. Hindi ko alam, papalala ko sa inyo. Ibig sabihin, nagdi-deodorant yung kilikili, hindi nag-i-split. Oo. Kaya deodorant ang gamitin natin. Oo, ganun lang yun. Lalo na pag-rolo, no? So, Oo, isa-isa nyo. kaya sa anit, di ba? Ganun yun mo. Bongga. Nakakatakot yung mga May talaga. fairness, may massage pa yun. Siyempre, pilog-pilog. Ayun ko lang naman. Uy, pwede mag-promote at the same time. Sige pa. Aside sa Let's Talk kasi, gusto ko rin ibigay ng ating mga viewers na also listen to 99.7 4 FM. We are broadcasting from 4 a.m. until 12 midnight. Yan mga kasentro, pag kayo po nakinig, kasentro ka agad. Tama-tama. I-center mo. Yeah! Naman. Chef Summer, what's mo na? If you expect the unexpected, wouldn't you expect the unexpected? Very rhetorical. Yeah. You didn't expect the question? Yeah. So you did not expect it. Yeah, so don't expect an answer. Yeah. If you did not expect any question, why would you expect to answer? Oh, di ba? Parang wet ko yun. Bakit may nabisa dito ng 7-Eleven in store? 24 hours na tayo sila mo. Ano nakas dito? Wala! Eh, sorry, binago na. Ito na, journalist to, kailangan training. If you see an endangered animal eating an endangered plant, what will you do? Organ mo ako. Pag sa endangered animal. Endangered plant din naman siya. Gusto mo kasi pang-beg yung... At sige, pag-beg na lang po. Sige. Ay, gusto ko kayo. Yan ang gusto mo. Sinabi ko ng endangered animal eating an Huwag mo endangered pong plant. i-emphasize sa akin kasi masakit na po. Ano po ba talaga? Kanina pa po. Ano ang gagawin ko? Siyempre, ang gagawin ko, kakainin ko rin kasi endangered human ako. Huwag mong ipamulat sa akin. Thank you po. Ay, tapos na po sila? Hindi pa. Tigisa na po kayo para mas bongga. Madaya Ay, hindi ka. kasyo kami ni David sa Ang dami nakakanood, tinadaya ko pa sila. Ba't ang daming questions? Dapat straw yung gamitin mo. Straw? Yeah. Straw talaga? Skull straw. Oh, di ba nga? Puro maganda eh. Alam mo na. Siyempre, hindi binibigay lahat sa inyo. Okay, pahiram ng mic natin, madam. Ayan ang question. Nakakaloka ng tanong. Ano? Nangyari na to, promise. Kasama ko si Chef Sam. Oh my God! Pag nagkulang ka ng piso ko pamasahe, ano ang sasabihin mo kay Manong Driver? Oh my God, pag nagkulang daw ng piso ang pamasahe mo. Yes, kasi may pinuntahan kami nun ni Chef Sam. Tapos sumakay kami ng bus. Wala kaming barya. Ang sabi namin sa driver, ay sa conductor, Manong, abuluhan mo muna. Oh my God! Siya ka naman habang diba? Siyempre, para-paraan na, wala ka namang piso, alam ka naman mahingil ka sa katabi mo, di ba? Tama. Satisfied? Yeah. Si Kuya Mark ka parang Paano masasabi mo panis na ang iyong laway? Paano daw masasabi kung panis na ang iyong laway? May bahal. Tikman mo. Oh my God, kami tikman mo? Yung tikman mo, ano yung mail mo? Siyempre nangyayari lang yung pag umabot. Ay, nangyayari Eh, daw. kung trust to trust din, pag may Hindi yan sa akin yan all the time. So yan, katapos na Yeah. 45 minutes of course. Siyempre, napakadami. Sana may mga natutunan ng ating audience, ang ating mga viewers. They learn from us and you know, At sana matutunan mo rin magsalita na mayroong microphone. yes, and Ayan. Oh, So, syempre, madami po kami pasasalamatan, guys. Of course, first of all, Lyric Bar, of course, headed by our honorable vocal, Yes, Sir Jerry Singson. Of course, si Ma'am Ann, si Madam Atap? Atap. Ayun, si Madam, at saka of course,
of course, madami-dami pa. So, rehearsal studio natin, saan yun? Sa The Gym, sa ARC building yan kung saan Vancouver. Dr. Barra. Yes, kay Dr. Barra. Thank you so much. At ating mga dancers, of course. Cruel dancer. Cruel work dancers. Ayan, actually po And sila. Sir Scott sings Son of Of course, Yes, Scott. Mr. Thank you Scott. very much po. Yeah, thank you din. Yan, palakpakan po natin ang mga bumubok. Wala po sila. Hindi bumubok. Pero kumanta na rin sa mga bar na bongga. Kaya namin inaanyayahan ko lahat ng mga turista, Yes. mga sinista, at mga taga-Ilocano, go na sa pinakabagong uniform. Dahil talagang very chandelier. Yes. Gusto nga nilagay sa dito, ilagay sa ano. Gusto mo gawin ikaw yung mga chandeliers. Ang ganda-ganda talaga, di ba? Na-overwhelm ako sa Wow. And of course, we would like our personal thanks po, of course, Gian Claudian for my hair and makeup, Gian Claudian as well for my wardrobe for tonight, and as well as Mother Gina, Oreo, Eileen, and to my family and friends here in Bigan and of course in Manila, and to all my international friends as well. Thank you very much. Ako naman, I would like to thank Villeria Salon and Spa for my face and hair, and for my pool heating, and for my closet, and for butter bread for my dinner tonight. Oo, pero talagang hindi naman tonight, ha? Okay, ako naman, syempre, of course, mo meron na Nina Gragunton, yung may-ari ng Mary Queen Salon and Spa, hi, ma'am, and of course, sa F Salon kay Dr. Petro Para, and of course, lahat ng mga nagpapabati dyan sa San Vicente, and of course, ang mayor namin, Mayor Nancy Rita Banda, hello po, ma'am. Kita agad si Mayor. Ayan pa nagpapabati sa mga And of course, sa lahat po ng bumubuo ng Core TV at Bex, maraming salamat. Thank you very much. Oh,